Hi everyone, welcome to Inside Stories. For today's episode, I'll be sharing my 10 favorite houseplants. And for those who are new to my channel, my name is Nina. Please consider subscribing and click that notification bell to get updated whenever I post a new video. And like I've said, I'll be sharing my 10 favorite houseplants for now. Yes, sa ngayon kasi pwedeng mabago in the coming days, months, or years, we'll see. These are common houseplants but there are reasons and stories kung bakit ko sila naging paborito. So stay tuned as I show each of them in random order. Our first plant is AGLAONEMA bigroy. But before tayo mag-proceed, I'd like to show this one from my previous AGLAONEMA collection video 8 months ago. So ito yung bigroy na yan before. Kung mapapansin nyo, medyo maliit pa siya noon, saka may 4 na dahon pa lang siya. And yung color niya may pagka-red-orange. And now, this is the new look of my bigroy. Medyo nagbago na talaga yung kulay niya. This is one of the characteristics ng mga AGLAONEMA. Nag-mutate sila. For me, underrated ang bigroy. This is of course a very common AGLAONEMA. But if you will try to look at the beauty on its different and scattered colors sa kanyang mga malalaking dahon, almost perfect talaga siya. And the good news about this plant, mayroon na siyang mga babies. So one of these days, kailangan ko na talaga siyang iripat kasi lumalaki na talaga siya. Next on my list is neon pothos. Last year, nung mag-start akong mag-collect ng mga halaman, nagkaroon ako ng interest sa mga neon pothos. There was a time na pumunta ako sa isang nursery garden and nakita ko yung mga nakahilarang neon pothos. Na-attract ako sa color ng mga dahon nila para kasing may bright and relaxing effect sa pakiramdam. May white variegations din yung ibang dahon nila and yung iba naman hindi masyadong nagiging matingkad yung kulay. Madali din mag-propagate ng neon pothos. Naalala ko yung 4 na binili ko from that nursery garden, nakalagay lang sa small seedling bags, tapos may 2 to 3 leaves lang siguro noon. And this is one of the 4 plants na nabili ko na sobrang lush na ng mga dahon. Marami na rin akong na-propagate from this plant. Next is MONSTERA DELICIOSA. There's something about MONSTERA DELICIOSA na parang may magnet na nag-a-attract sa mga plant beginners na kagaya ko. Para kasi siyang must-have plant sa mga plant collectors, plantitas, or plantitos. This plant is simply gorgeous dahil sa mga fenestrations sa mga dahon niya. Another is, pwede siya as outdoor or indoor plant. Nowadays, marami na ring mabibiling affordable na MONSTERA DELICIOSA. And of course, depende pa rin yon sa size ng plant. Moving on, the next plant is Philodendron Red Emerald. For Philodendron beginners, parang kasama lagi ang Red Emerald sa mga first plants na ina-acquire natin. It's a common philodendron and it's available almost everywhere. Itong plant ko na to, special talaga siya sa akin. Stem cutting lang siya before na parang letter C and tinanim ko siya nang nakapataob sa lupa. Hindi man ako sure that time kung tutubo ba siya. Surprisingly, ito na siya ngayon. Very healthy, ang gaganda ng mga dahon niya at marami na rin siyang mga aerial roots. Our 5th plant is watermelon peperomia. Obviously, nakuha yung pangalan niya dahil parang watermelon ang kanyang mga dahon. This is actually my 3rd watermelon peperomia, namatay lang yung 2 before. I got this plant from an online seller na taga Benguet. Medyo malalaki na rin yung mga dahon niya nung nabili ko. And kung mapapansin nyo yung mga dahon sa bandang gilid, yan yung mga original na dahon niya. And napaka-generous niya kasi nagsulputan na yung mga bagong dahon sa bandang gitna kung mapapansin nyo. Mahilig ako sa mga black pots, pero I decided na sa white pot ko itanim itong plant na to. Kasi parang lalong mangingibabaw ang ganda ng mga dahon niya kung sa white pot siya nakalagay. This one is a Philodendron MICROSTICTUM. There was a funny story about this plant. Nabili ko rin siya from an online seller and super liit lang siya noon at may 3 dahon. Ang sabi ng seller kasi, it's a juvenile MONSTERA deliciosa. Hindi rin naman ako masyadong nagduda that time.
Kasi nag-search ako ng images ng mga juvenile na Monstera deliciosa, may pagkakahawig naman sila dahil sa shape ng dahon. Pero habang tumatagal, nakikita ko yung difference until ma-confirm ko na hindi siya Monstera deliciosa, instead it's a Philodendron microstictum. I don't consider na na-scam ako dahil hindi naman expensive yung pagkakabili ko sa kanya. I'm still happy with this plant kasi ang ganda ng makakapal niyang heart-shaped leaves. And ang dami na niyang aerial roots and ang bilis niyang lumaki. Next, we have Philodendron burle MARX. This is another common philodendron and perfect plant for beginners. Gustong gusto ko siya dahil sobrang lush ng mga dahon niya. Hindi rin siya mahirap alagaan. Naalala ko mga 7 leaves lang siya nung nabili ko. And the time na nakikita ko na dumadami na yung mga dahon niya, nilagyan ko siya ng pole. And the more nagiging messy yung mga nagkakasalubong na stems and leaves, lalo siyang gumaganda. This plant needs well-draining soil and prefers bright indirect light. Gusto niya na medyo moist yung soil pero hindi yung basang-basa sa tubig. Like other philodendrons, ang ganda rin ng kanyang glossy heart-shaped leaves. Moving on, here is Philodendron Black Majesty. I bought this plant from an online seller na taga Sultan Kudarat. Ganito yung itsura niya after 1 month under my care. Minsan napagkakamalan siyang Philodendron Dark Lord. Even yung seller, Dark Lord ang sinabi niya sa akin. Ang laki na ng pinagbago ng plant na to since nung nabili ko siya. I love its shiny leaves, lalo na yung mga bagong dahon niya na may pagka-burgundy and chocolate brown. And as the leaves mature, nagiging dark green sila. Flat din yung surface ng mga petioles niya kaya madali din siyang i-identify. And as the plant grows, malaki rin yung mga bagong dahon na lumalabas sa kanya. Our second to the last plant is variegated Diffenbachia Big Ben. Of course, gusto natin yung mga variegated plants. Pero sobrang pricey nila, especially yung mga philodendrons na may mga variegations. But this variegated Diffenbachia, I think kayang-kaya na ng budget natin. Apart from the variegations, ang nagustuhan ko sa kanya ay ang malalaking dahon niya. Since nabili ko tong halaman na to, may mga bagong dahon na rin lumabas sa kanya. Hindi rin siya mahirap alagaan. Medyo sensitive lang yung bandang gitna ng dahon niya kasi madali siyang mabali or bumaluktot. This variegated Diffenbachia prefers bright indirect light. And lastly, this is one of my favorite AGLAONEMAs, the variegated Manila Pride or Manila's Pride. I started my plant journey last year with AGLAONEMAs, and this plant was one of those na nabili ko from online sellers sa Mindanao. Late ko na rin nalaman na rare din pala ito. Slow growers ang mga AGLAONEMAs, kaya sobrang saya ko na this plant was actually the first na magkaroon ng shoots or babies. You may also check the video of my propagation of this variegated Manila Pride. Ang mga white variegations ang lalong nagpapaganda sa halaman na to. And kung mapapansin nyo, itong isang plant, ito yung iniwan ko dahil sobrang liit pa niya noon kaya di ko siya sineparate from the mother plant. And that will be all for this video. Thank you for watching, and if you like it, please give it a thumbs up, and if you have suggestions about plant parenting and gardening, please comment below. Until next time, stay safe, mag-iingat po kayo. This is Nina and you're watching Inside Stories.